Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance, at ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. 3 taon ang lumipas. Tahimik na ang mga bundok ng Kandahar. Iba na ang Jera. Iba na ang misyon. Pero sa puso ni Marco, isa pa rin ang hindi nagbabago, ang alaala ni Isabel. Isang gabi. Isang halik. Isang pamamaalam. Minsan iniisip niya kung bahagi lang ba ito ng trauma, o totoong bahagi na ito ng kaluluwa niya. Ngunit isang araw, sa isang International Joint Military Conference sa Okinawa, habang hawak niya ang tasa ng kape sa lobby ng Lee, bigla siyang napatingin. Nandun siya. Si Isabel. Nakatayo. Suot ang bagong uniforme, mas may tindig, mas seryoso ang tingin. Pero hindi nagbago ang mga mata. Mga matang minsang minahal niya sa dilim. At minahal niya kahit sa liwanag ng kasinungalingan. Marco, bulong nito, bahagyang nanginginig ang tinig. Tahimik siya. Lumapit. Hindi alam kung yayakapin, hahalikan, o titingin lang hanggang mawala ulit. Buhay ka, sabi ni Marco. At ang ganda mo pa rin. Ngumiti si Isabel. Malungkot. Mahigpit. At ikaw mas tahimik, mas mapait ang mga mata. Gabi. Sa hotel quarters. Nagtagpo sila. Hindi sa init ng laman gaya ng dati, kundi sa init ng matagal na kinimkim. Umuulan. At habang kumakain ng tahimik, si Isabel ang unang nagsalita. Hindi ko sinasadyang makita ka rito. At hindi ko rin akalaing dadalawin ako ng multo ng nakaraan, sagot ni Marco, bahagyang may ngiti pero may lamig. Hindi multo, bulong ni Isabel. Bunga. Natigilan si Marco. Napatingin. Anong ibig mong sabihin? Dahan-dahang humugot si Isabel ng isang Polaroid picture mula sa breast pocket ng jacket niya. Ipinatong ito sa mesa. Larawan yun ng isang batang lalaki, mga 2 taon. Maikli ang buhok, singkit ang mata at pamilyar ang ngiti. Kopyang-kopya ang mukha ni Marco. Meet Miguel, bulong ni Isabel. Anak mo. Parang nahulog ang buong mundo sa dibdib ni Marco. Bakit hindi mo sinabi? Dahil kung alam mong may anak ka, hindi ka nalalaban para sa sarili mo. At alam kong kung pipiliin mo ako, mapipilitan ka. Hindi dahil gusto mo, kundi dahil tatay ka. Tumulo ang luha sa mata ni Marco. Hindi dahil sa galit, kundi sa lahat ng panahong nawala. Sa bawat halik na sana ay para sa kanyang anak. Sa bawat gabing mag-isa siya na hindi niya alam, may bahagi siya ng mundo na buhay na buhay. Kinabukasan. Tumayo si Marco sa harap ng salamin. Tinignan ang sarili, ngayon may bagong misyon. Hindi lang sundalo. Hindi lang lalaki. Ama. At si Isabel, hindi lang babae ng nakaraan kundi ina ng kanyang anak. Pag-ibig na kahit anong Jera, hindi tinatabla ng bala.